So ngayon, check muna natin kung ano itsura ng clicker ng ating mouse. Ito yung may double clicking issue. I-fix natin na hindi gumagamit ng soldering iron. May dalawang screw dito. Galing muna natin yung battery. Ito yung ano niya, umuron. Ito yung clicker. Kailangan natin mapalabas. Dito. Balik na natin ito. Napalit na. Isa natin. Dahan-dahan. Yan natin makalas. May screw po ba? So, ayun. Medyo komplikado ang pagkakalas nito. Hindi ko siya makuha kung paano siya kakalasin. Tanggalin natin yung screw. Dapat madali na lang itong kakalasin. So, yun. Kaysa sirain, wag na lang natin ituloy.